Hi, hello po. Welcome po sa Roda's Kitchen. Gagawa po tayo ngayon ng okoy. Ito po yung mga ingredients natin. Ginayat na papaya, carrots, toge, kamuting kahoy, kamote, kalabasa, cornstarch po, asin, magic sarap, at suwete po, at saka shrimp cubes, paminta, at syempre hindi mawawala ang ating main ingredients, ang hipon po. Ang ating shrimp cubes po ay tutunawin natin sa hot water. Yan po siya. Para po magkaroon ng lasang hipon ang ating butter, ang ating pinaka-sauce. Tapos po maglalagay tayo ng konting atsuete. Yan pong tinutunaw ko po ang atsuete sa mainit na tubig. Then palalamigin po natin ang pinaka sauce niya. Ito po palalamigin po natin to, saka po natin siya lalagyan ng cornstarch, ng atsuete, ng asin, magic sarap. Lalagyan po natin siya ng asin, ng paminta. Ano lang po yan, tansya-tansya lang po yan. Pwede naman pong tikman yan bago nyo ilagay ang mga gulay, mga ingredients, para kung okay na sa panlasa nyo, kung hindi siya mahalat, tama lang, pwede nyo na pong ilagay yung mga ingredients. Nilagyan ko na po ng shrimp cubes at saka paminta at suwete para po matunaw po siya ng maayos, kasi nga po mainit pa siya. Then ang gagawin po natin, palalamigin po natin to, isusunod na po natin ang cornstarch. Ayan po, maglalagay na po ako ng cornstarch. Tutunawin po natin yan. Mamaya po natin malalaman kung tama na ang cornstarch pag nagprito na po tayo ng oil, kasi po doon natin malalaman kung pag matigas na po siya, okay na po. Pero pag malambot pa po siya, kulang pa po sa cornstarch. Yan, nilagay ko na po lahat yung cornstarch. Yung cornstarch po, nilagay ko na lahat. Ganito po siya kadami. Yan po, ito pong isang kahon na to ay nilagay ko lahat. 200 grams po. Kahit ano pong cornstarch, pwede nyo pong ilagay, basta, pwede po yung ano lang, yung walang pangalan, basta cornstarch po. Nilagyan ko na po siya ng magic sarap at saka konting bechin po. Pero nasa sa inyo po yun kung ayaw nyong maglagay ng bechin. Ako konting-konti lang po. Then po, pagsasamahin na po natin yung mga ingredients niya, lalagay po natin ng toge, ang carrots po, ang kamuting kahoy, kamote, papaya, lahat po yan pagsasamahin natin. Ang kalabasa po. Pangit naman ang kamay. Hahaluin lang po natin siya nang hahaluin hanggang sa ang gulay po ay parang ano na po, lumubog na po sa pinaka-butter niya. Pero tikman nyo rin po siya, kasi po baka mamaya maalat. Ngayon po, kung mahalat, magdagdag po kayo ng butter. Yan.
yung pinaka-water. Pwede naman pong maglagay ng tubig. Then, maglagay uli ng cornstarch. At saka maglalagay nga po pala tayo ng isa pang itlog. Isang itlog po, nakalimutan ko po sa ingredients natin. Importante po ito kasi po, tulong din po ito para mag-combine ang mga ingredients. Yan po, naglagay po ako dito sa platito ng ganyan lang po kakonti. Tapos po, ang gagawin natin, maglalagay po tayo ng hipon. Yan, kahit sa inyo po yun kung ilan ang gusto nyong ilagay. Mas masarap po pag madaming hipon. Pero ako 4 lang kasi madami pa po akong gagawin. Dami pa po yan para magkasya po yung ipon natin. Yun. Tapos then po ipiprito po natin siya. Ito po yung nagawa kong isang piraso. Yan po siya. Maganda po siya. Hindi po siya malambot. Tamang-tama lang. Ayan po ang itsura niya. Tingnan niyo po siya. Well combined talaga yung mga ingredients niya po. Mamaya po babalik ka rin na natin siya. Yan na po siya. Binaliktad ko na. Yan po siya. Pwede naman kung dalawa. Kung ano kasi sa kawali niya. Nag-video lang po kasi. Kaya hindi ko makuhang magdalaw. Yan po, tapos na po natin prituin. Ayan po ang itsura niya ngayon. Sarap po. Yan, ganito. Gumawa kayo ng ganitong sausawan. Sili lang po na madami, tapos lagyan nyo lang ng suka. Ibabad nyo lang ng matagal na matagal. Pag nauubusan na kayo ng suka, lalagyan nyo lang. Mas masarap po siya. At saka mas matagal pa siyang masira. Yan na po yung sample ng ginawa ko. Sana magustuhan nyo po yung aking video. Sana po natuto kayo sa senior ko sa inyong video. Hanggang sa susunod na video ko po uli. Maraming salamat po. God bless.